Hello everyone! I just made a video about unboxing and I want you to guess kung ano ang laman ng package na ito. So, pipili ako ng 5 lucky winners na bibigyan ko ng 20 WH. Just comment your answers below and you will know the answer kapag na-upload ko na yung video this coming August 1. So, abangan nyo po yon. Bibigyan ko po kayo ng isang clue. Yun ay gamit pang babae. Isip-isip. So, good luck!